Sir, narinig ko namin yung concern ng Senado o ninyo ng committee on the what you call the pandemic on mental health. Ano sir ang naging findings ng hearing natin sir, sa Senado? Oo. Nakakatakot yun, no? Dahil Mm-mm. nakita namin sa datos at ito ay isang ospital lang, iba ito nationwide, Mhm. na tumaas ng halos 500% Hala. ang tumatawag ng hotline. Mhm. At dumoble yung nag-suicide from 2019 to 2020. Mhm. Noong 2019, ang recorded suicide ay Mhm. mga 2,000 na recorded suicide. Mhm. Noong 2020, panahon ng pandemic, naging 4,000. Hala, dumami. At yung tumatawag, dumami, no? Almost Mhm. 500 times ang tinaas ng tumatawag. So, Mhm. ang nakikita ko dito, tumataas yung problema natin ng mental health. Mhm. Nakita natin to sa ating mga eskwelahan, pero ngayon nakikita naman natin to sa mga nakakatanda o adults. Mhm. Kaya kailangan talagang umakto na ang gobyerno. Anong sir? Anong naging immediate na rekomendasyon ninyo para ma-address? Lalong-lalo na sir on the lower level, age level sa eskwelahan, etc. Magandang tanong yan, June. Opo. Nakakadisma yan dahil nung doon sa hearing ho namin, nakita namin na mabagal ang gobyerno. Marami sa mga programa ng gobyerno hindi nakatuon sa pangangailangan. For example, kung ikaw ay may mental health problem ka, hindi babayaran ng PhilHealth yung consultation mo. Ganon ba sir? Ikaw magbabayad ng sarili. Alam naman natin na mahal magpakonsulta. Kaya kinalampag namin ng PhilHealth at maglalabas na sila ng outpatient Ayun. service Oo. this coming July. Okay. Pero after 2 years ng pandemic pa nila ilalabas to, kaya nakakadismaya dahil ang bagal umakto ang gobyerno. Okay. Parang silent killer sir kasi hindi natin alam sa eskwelahan halimbawa, very vulnerable yung mga bata natin. Ano sir ang anong klaseng intervention dapat nasa eskwelahan sir? School setting sir. Oo. Tama ka, silent killer nga to, no? Dahil nga hindi lumalabas sa media, hindi masyado naintindihan ng tao. At kailangan talagang tutukan ng gobyerno to. Imagine mo, noong 2020, yung 4,000 na nagpakamatay. Naku. Parang isang barangay na yon. Oo. No? At ang nakakatakot rin o nakakadismaya, walang ginagawa ang gobyerno. Hindi natin alam to, pinapabayaan lang natin. Kaya dapat talagang matutukan ang mental health ng ating mga kababayan. Okay. Sige sir. So ang ibig sabihin noon sir, merong in the coming days mga new protocol sir sa eskwelahan. Tama ba sir? Yes, sa eskwelahan meron na kaming batas na ipapasa ngayon. Ito yung mental health school-based mental health program. At makikita natin ito, no, na bawat school ay maglalagay na tayo ng mga mental health specialist. Pangkabuuan naman ay kailangan tutukan ng gobyerno, no? Isa na nga dito yung pagpapagamot na hindi binabayaran ng PhilHealth. Okay. Sige sir. One last minute sir. Baka meron kayong gustong i-share pa na pinagtutunan pansin sir ng inyong komitiba sir? O ng Senado kayo? June, tuloy-tuloy yung aming pagre-review ng education system natin. Okay. Lalo na sa senior high school. Alam ko yan, ang marami tayong mga kababayan din na didismiss sa senior high school. Kaya Opo. tututukan namin to at ayusin namin. Okay. Sir, may worry doon sa, isingin ko lang sir, may worry doon sa yung advent or the rise of artificial intelligence? Oo, napakabilis itong AI. Oo nga sir. Alam mo, ngayon pag nagko-computer ka, hindi mo na alam kung sino kausap mo, kung tao ba o computer. No? Oo Dahil nga. yung AI parang totoong tao na nagsasalita. At marami nagsasabi na kung hindi natin ayusin yung ating education system, mawawipe out ang trabaho sa ating bansa, papalitan na ng computer. Kaya dapat pag-aralan mabuti ito.